Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Betsy Enriquez. I teach at the College of Mass Communication. Among the courses I teach are Media and SOGI, and at the MA level, Media, Gender, and Sexuality. Ako si Tolentino, nagtuturo sa UP Film Institute ng mga kursong Media at Pelikula na may diin sa kasarian at sexualidad. Ako si Professor SOBRITCHEA, isang guro sa Asian Center, UP Diliman. Nagtuturo din ako sa ASEAN Studies at Women and Development Studies ng UP Open University at kasalukuyan akong chair ng technical panel ng Commission on Higher Education. Hi, my name is ODINE de Guzman. I teach at the English Department of UP Diliman. I teach courses in women's studies, feminist literature, and gender issues in literature. For my administrative positions, I've served as the Deputy Director at the UP Center for Women's Studies, Director of the UP Center for Women's and Gender Studies, and I've also been part of the committee that developed the newly revised UP Anti-Sexual Harassment Code. Sa araw na ito ay ipagpapatuloy natin ang naumpisahan nating serye na pinamagatang Gender Talks. Nung nakaraang taon ay nag-record tayo ng 3 episodes, tandaan ninyo. At ang mga episodes na to, sa mga episodes na to ay tinalakay natin ang kahulugan ng kasarian, kahulugan ng sexualidad at seksismo at wika. Sa partikular na episode na ito ay pag-uusapan natin ang gender at media. Okay? So, sa mga panahong ito ay madalas nating naririnig ang maraming reklamo tungkol sa media, lalong-lalo na sa online media, no? Sa social media. So, pag-usapan natin yan sa araw na ito. Unang tanong, paano ba nire-represent o kinakatawan o ano ang imahe ng gender sa media? Una kong tatanungin si Roland kasi ang kanyang espesyalidad ay cinema, no? Na sa tingin natin ay isa sa mga pinakamatindi o pinakamatingkad ang pag-represent sa gender. Salamat, Betsy. Sa pelikula ay dalawa lang ang imahen particular sa kababaihan. Siya ay maring birhen o siya ay yung puta, virgin and whore. Ibig sabihin nito ay katulad sa mga pelikula halimbawa ni Sharon Cuneta o ng mga rom-com ngayon, ang babaeng bida ay dapat may compliance sa pagiging virginal, yung characteristics. Ibig sabihin ay nakakapagtrabaho, magaling sa tahanan, may upkeep sa family, pero at the same time ay martir. Yung whore naman, siya yung kontrabidang babae, na siya yung hindi bida, ibig sabihin hindi siya virginal. So siya yung naninigarilyo, sexually active, kaya makukuha niya yung lalaki, yung bidang lalaki. At sa huli ay kailangan siyang parusahan. Ibig sabihin ay kailangan siya ma-reform or mamamatay siya sa katapusan ng pelikula at makukuha niya yung kanyang just reward sa ganitong klaseng mga naratibo sa popular na pelikula. So, ito yung mga particular na representation ng kababaihan sa pelikula. At meron din tayong tinatawag din na male gaze sa panonood ng pelikula o sa pagkagawa ng pelikula o telebisyon. Ibig sabihin ay parang tinuturing ang babae bilang sex object. So, kung ito ay sex-oriented film, halimbawa, ay talagang pinapaan yung camera para mag-develop ng desire dito sa kababae na to bilang isang sex object niya. At hindi ito maganda dahil nga nagde-develop din tayo ng nire-reaffirm nito yung patriarchal values natin na ang babae ay dapat sunod-sunuran at nagbibigay kaligayahan sa mga pagnanasa ng kalalakihan. Eh di tayo pala, Carol, ay kontrabida nung araw kasi we used to smoke, di ba? Oo, yun. Tanungin natin si Odine kasi yung literature na isang linya ni Odine, maraming mga pelikula at mga modern media na hinango sa literature. Oo nga. Pero kung maaari, pwede ba akong bumalik lang sa nasabi na ni Roland? Oh, sige, oo. Parang medyo nalungkot lang ako nung nasabi nga ni Roland na dalawang uri o dalawang representasyon ng babae ang meron sa media. So yung virgin, yung tinatawag namin sa literature, ganun din naman yung traditional ano natin, no?
understanding of the representation of women in literature, the virgin and the whore. Okay. Gusto ko lang kasing mag-react dahil para naman ding nakakalungkot kung hanggang ngayon, 2018 na, ganito pa rin yung mga dominant. Hindi naman natin, I'm sure hindi naman natin linalahat na ito talaga ang representation ng women in the media. Pero it appears that this is the dominant representation. And well, in literature, sabi ko na nga na actually ito rin talaga yung pinanggagalingan naman, no? Kapareho rin ng nakikita nating representations na in-explain ni Roland. Siguro lang baka sa literature mas maraming puwang ng pagbabago. You know, like parang yung tinatawag natin, ini-interrogate natin. Itong mga existing gender roles, images, itong mga tinatawag natin na stereotypes. Na-challenge natin. Siguro dala na rin nga nung media, yung form. Iba yata sa literature kumpara sa media, lalo na kung sa cinema o sa film, na kasi meron tong commercial aspect eh. Na kuminsan hindi natin maalis na i-consider, lalo na kung tayo yung mga producers, no? Ano ba yung mga tinatawag natin na papatok sa mga tao. Whereas, you know, like in literature, sometimes, and well, actually many times, the interventions are really more academic and intellectual, conceptual. Maaring mas madali ang pagbabago, although madali ang pagbabago, madaling ipasok ang pagbabago, although hindi kasing laki ng scope niya. Yung kanyang audience scope, no? Hindi ganun kalaki, unlike in media, like for instance, cinema or film or even radio. Palagay ko magkaiba lang ng larangan, pero kailangan din kumita ng literature. Otherwise, paano magpapatuloy mag-imprenta, di ba, no? Market. Oo. That's correct, no? Sa broadcast man, ganun din, nananatili pa rin, nagpe-persist pa din, no? Yung mga stereotypes about gender. Pero gusto ko sanang sabihin meron namang puwang din. Actually, even in film, maski sa radyo, TV, sa print, no, may puwang din naman para sa mga pagbabago o yung inuumpisahan ng subukan. Yung mga alternatives to stereotypes, no? Like yung virgin vamp. Hindi na ganun ka-stark yung boundary. At saka ganun din sa sexualidad, no? Pero gusto kong tanungin si Carol, kasi si Carol, she feels very strongly about social media. Kamusta ba sa social media? Dalawa yung take ko dito, no? Ang una yung dahil senior professor ako, nung panahon namin, medyo malinis yung kung ano yung mga cultural norms of decency, ano yung magalang na pananalita, pagdadamit. Ang napapansin ko ngayon, nagbago na rin ang paningin ng mga millennials. Nakikita ko sa social media, yung mga millennials mismo, nilalabas nila yung katawan nila, hubad-hubad sila. So pati yung diskurso at pagtingin sa kasarian, mga pribilehiyo, ano yung nakakasama sa katawan, ipipresent mo sa media, sa palagay ko kailangan na rin nating dalhin. At tanungin din ng mga nakakabata. Kasi nakikita ko sa social media, pinupost ng mga mag-boyfriend, mag-sweetheart, na nagsisex sila, ganon. Tapos tinanong ko minsan bakit naka-shorts lang sa isang estudyante, ma'am, uso na po ito ngayon, hindi po nakakabastos. Tapos nag-survey tayo nung minsan, ano yung nakakabastos, ano yung decent at hindi. Talagang ibang-iba yung sagot ng nakakabata dun sa kahenerasyon ko. So, yun nakikita ko sigurong bilang mga nasa academic, tignan na rin natin kung paano nag-iiba yung norms, values, narratives, representations of sexuality and kasarian. Minsan magalang din ako sa mga estudyante ko kasi sabihin nila, ito na naman si Lola, ito na naman kung ano na naman ang sinasabi. Pero ang second take ko, if I may continue, please. Kasi matagal akong tumulong sa paglagay ng mga standards sa mainstream media. Naalala ko, nung mga nakaraang taon, tumulong ang UP, Center for Women's Studies, to put some standards sa regular media. At ang dinala natin, yung mga human rights language, kailangan ng regular mainstream media na irespeto
protektahan, i-advance ang karapatan ng mga kababaihan. Ako ay natutuwa at ang mainstream media gumawa ng ethical guidelines, hindi ba? So wala tayong problema sa mainstream media. Ang napapansin ko ngayon, marami ng violations. Hindi na nasusunod masyado. Halimbawa, respeto. Meron tayong mga guidelines, hindi mo ipapakita ang mukha. Kunyari, isang batang nagahasa, nanay na nagahasa, pag in-interview mo, hindi mo ilalagay ang mga pangalan. Protect, kasi baka mapahamak sila. Itong last na EJK na ito, ang daming napahamak kasi ang regular media, walang ginawa kundi kunan ng mukha nung mga survivors, ang tawag natin sa kanila, o lalo na yung mga nanay. So, ang dami nating tinutulungan ng mga nanay ngayon. May Baygani program kami kasi napahamak sila dahil kinunan sila ng camera ng regular media. You're talking about television, Carol? Television, media, at saka yung news reporting. Ang napapansin ko lang sa regular media ngayon, sa TV, at saka sa print media, bagamat meron tayong mga strict na guidelines kung paano protektahin ang karapatan ng mga kababaihan, lalo na yung mga buntis, lalo na yung mga napapahamak, hindi ito masyadong na isasagawa ngayon. Ang isang magandang halimbawa, kinukunan ng mukha, no? Ng mga babae, halimbawa na binugbog ng asawa o isang na-rescue na bata na ni-rape, mga ganyan. So siguro kailangan nating patindihin ang ating pagbantay dito sa mga violations na ito ng mainstream media. May I jump in, Yes, please. Betsy? Kasi parang magandang, I think, mag-take off dun sa nasabi ni Dr. Sobritchea, lalo na nga yung idea ng pagtatakip ng muka. Kasi gusto ko itong i-connect dun sa dalawang important na concepts na linay out ni Roland kanina. No? So yung una nga is yung parang gender stereotyping. Okay. And we notice that until now, it still happens. These are still the main, parang assumptions of discourse, no? So meron siyang enduring quality in a Right, sense, which is a little bit scary. The other thing that I think is related to this concept of pagtatakip ng muka at pagtingin, yung ding sinabi ni Roland kanina na male gaze. I think these are actually important, ways of understanding these concepts. Kasi yung katulad ng example ni Ma'am kanina, yung mga na-harass o yung mga na-rape, hinahabol ng mga reporter, hindi ba? Kahit sa news, hinahabol sila ng medyo, half-dressed, half-naked, if you will. So, kaninong consumption, di ba? Kaninong, tinatawag nating gaze, ang nasa-satisfy, no? So, dito natin makikita na actually yung main assumptions ng kahit paghabol ng camera, hanggang ngayon, sumusunod pa rin dun sa konsepto ng male gaze, no? Meron siya talagang sinasatisfy. Meron siyang sinasatisfy na pangangailangan. Well, it's not really pangangailangan. It's a kind of a desire. Or maybe we can just call it, assumptions. No? Meron tayong mga cultural assumptions. Ito pa rin yung nananaig hanggang ngayon. Ang problema is, I think, ang concern ni Carol, sa news, no? Kung sa news kasi meron tayong mga maliliwanag na pamantayan. No? Sa Code of Ethics, maraming may Code of Ethics. Hindi lamang ang mga internal Code of Ethics ng mga media organizations, no? Pati yung ang state, meron tayo, may MTRCB, tapos may mga self-regulatory bodies, no? Na nagpe-prescribe, no? Na dapat protektado yan, yung pribasya ng mga tao, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Ang problema sa social media, wala kasing... Ma'am, excuse me, Betsy, pero sige. I think kahit dun sa kahit nga sa news dun sa TV, kahit na meron tayong guidelines na sinusunod, parang ethical guidelines on the conduct of journalists and even media journalists, diba? So, maaaring sinusundan nila siguro yung pag-conduct, yung pag-interview, yung all these things. But, ang isang, I think we need to be aware of, which often we are not aware of, yung presence pa rin ng camera. Doon pumapasok yung male gaze Kasi maaari nga na itong mga news reporters na to sumusunod sa guidelines. Okay. Pero yung paghabol lang nila
nung mga babae na naaresto. Right, For right, example, right. Oo. paghabol ng camera, 'di ba? Yung pagpan ng camera doon sa kasi ang highlight yung half dress na katawan. That's right. O yung babae na syempre parang gustong ipakita na itong babae na to nahuli kunwari sa isang prostitution din, hindi ba? Yun yung mga na-emphasize at yun ang na tinatawag natin sa classroom natin na perpetuate no ng mga ideas. May violations talaga, Odine. Violations din. Meron talaga, hindi ko kino-contest yun. Ang ibig ko lang sabihin ay, ang social media, hindi maliwanag ang codes na nag-ooperate. That's what I mean, no? So pwede nating i-call out yung radyo, TV, print, no? Pero sa social media, ang hirap mag-call out, di ba? Ang nakikita kong ginagawa ng gobyerno natin ngayon, ng mga organisasyon, ay putting the hit on mga nagdadala ng social media, halimbawa Facebook. So, parang nagtutulungan nagtutulungan na, tapos marami ng mga standards na kung fake news ito, o yung video edit mo. Isang ang magandang karanasan ko, ay may software ako ngayon kasi International Referee Journal. May software ako na natetest ko kung yung litrato fake. Kasi meron akong isang estudyante na nag-fake siya ng litrato, colonial period, pero napansin ko may mga pulap green dun sa likod. Meron na tayong mga technology at naghihigpit naman ang social media. Kaya lang bilang isang guro at saka chair din ng technical panel ng CHED, hihigpitan na rin siguro natin ng mga eskwela, ang mga teachers. Hindi naman hihigpitan, gagawa tayo ng guidelines kung paano i-regulate ang social media. Pwede ba ako magbigay ng isang example? Sige, tapos si Rola naman. Violation na talagang medyo nagalit ako at ako'y talagang tumawag. Kasi merong isang bata na ika-18 na panganganak niya. 18 na anak sa 3 lalaki. So, siguro 12 years old pa siya nung buntis siya, nanganak siya, kambal, ganun. Ang ginawa nitong mga nurse na parang sensational, gusto nilang makapasok sa Guinness Book of Record yung batang babae, nilagay sa social media yung katawan niya at saka nag-viral. Okay. Yung mukha ng bata, yung mukha ng mga anak. So, talagang isang halimbawa ng pambabastos at pagkasira ng karapatan ng mga kababaihan. So, ginawa siyang nag-viral ang dami. Pero natanggal kagad nung nag-file ako ng complaint. Yun ang isang maging irresponsible paggamit ng social media. Ang gusto ko lang idagdag sa punto ni Carol tungkol sa social media, particular sa viral videos, ay gender din talaga to kasi mostly ay mga women who have gone hysterical. Kunyari yung I'm a liar video na nagwala yung isang estudyante at tinilian yung isang security guard na or yung kay Claudine Barreto at yung pag-oombag niya kay Tulfo. Siya yung na-highlight doon na yung mga pagiging hysterical women o yung sabog, yung lumalampas sa kanilang designated roles. Pero ang gusto ko rin banggitin ay totoo ka may regulation or may ethical issues dito. Pero ang media talaga makapangyarihan kasi yung very gender roles na ina-assign sa mga babae at lalaki ay nag-embody na ng isang patriarchal ethos o cosmos, no? Ibig sabihin nito, kunyari, sa news, halimbawa, pwede mo naman talagang i-call ang attention ng newscaster or ng producer, pero mismo yung kalakaran sa news, halimbawa, ay gender stereotyping. Yung lalaking newscaster, kalimitang anchor, so siya nagsasabi ng news of national importance. Yung showbiz reporter or yung pagdumudulog si Mel Chanco sa mga kababayan para mag-donate para sa relief operations ay babae ang pinopostura dito. So ibig sabihin ay yung stereotypes ay nananatili. Nananatili itong mga stereotypes na to at napabago talaga yung boses nila pati yung musical score nung pag sa segment na nila itong pumapasok. Pero ang gusto kong yatang puntahan ngayon, Roland, is
Pinag-uusapan natin kasi yung imaging ng babae, no? Paano naman ang kalalakihan at saka ang LGBTQ? May pagbabago ba? O yung mga stereotypes na napanood na natin nung araw, yun pa rin ba? Patuloy pa rin itong mga stereotypes na to, sad to say, no? Binabanggit sa isang pag-aaral ni Gigi Alfonso sa kanyang disertasyon na sa 100 taon ng kasaysayan ng pelikula, 10 lamang ang babaeng direktor. So nagbago lang ang configuration na ito nung nagkaroon ng indie films na kung saan ay na-empower ang maraming mga kabataan at pati ang mga kabataang kababaihan na gumawa ng sarili nilang pelikula. Ngayon, yung LGBTQ naman talaga ay tandaan natin ang stereotypes talaga ng ay yung bakla, ay yung screaming fagot. Ibig sabihin ay yung parlorista. At nag-perpetuate nga nito ay si Dolphy sa comedy films, si Joey De Leon na nagdadamit babae at si Roderick Paulate. At hanggang sa kasalukuyan ay na-enforce pa rin itong stereotype na to. Mga 1980s lang or 70s na bago at si Dolphy rin naman yung tatay kong nanay na kung saan ay ang papel ni Dolphy dito ay parlorista pero na-humanize itong character na to at hindi siya naging katawa-tawa. Siya nag-take responsibility para sa anak ng kanyang partner at palalaki niya yung bata sa na parang magulang na nitong musmos na ito. Pero yung shift na yun, hindi nagtuloy-tuloy, no? Parang spotty yung, yung pagbabago. Bahagi nga kasi ng stereotyping ay ang bakla bilang comic figure. Ibig sabihin, or bilang best friend ngayon ng, best friend. Babaeng ng babae. So, ibig sabihin nito ay pinagpapatuloy yung perpetuation na yun. Kahit naman marami ng imahe ng mga LGBTQ ngayon na mas sympathetic. Sa digital cinema na lang, digital filmmaking, mga 2005 and onwards, nagkaroon ng konting pagbabago na rin. Kasi for the first time, nagkakaroon tayo ng transgenders na bida sa mga independent films na ito. Pero wala tayong feminist tradition sa filmmaking. Ibig sabihin, spotty pa rin. Katulad ng LGBTQ na may kamulatan sa ganitong klaseng issues, ay wala rin talagang sustained effort. Talagang, for most part, ay miss dahil studio system at kahit indie filmmakers ay nag-venture into stereotypes pa rin. Pero may mga pailan-ilan na tumatampok naman bilang mas nakakaunawa sa mga issues na ito. Gusto ko lang idagdag, like tungkol sa mga nasabi na ni Roland. Kasi pag tinitignan natin yung imahe ng LGBTQ, di ba? So, sinabi nga niya na makikita natin to dun sa mga na-establish na mga images nung panahon ni Dolphy. Siguro yung counterpart doon sa babae, mas bata siguro ng konti ang example ko, no? Kay Maricel Soriano. yung mga tibo, hindi ba? So, counterpart. So, kung sa lalaki, yung image natin ng bakla, nandiyan yung makikita natin yung itsura ni Dolphy. Sa mga babae naman, siguro Maricel, or si Nora Honor din ba, lumabas na parang, basta yung imahe ng tibo, no? Yung T-bird. Ito kasi, ang mapapansin natin dito, basically yung foundation nung concept natin, nung gender at nung sexuality, is still very much centered on the idea of masculinity and femininity. So makikita nga natin dun sa mga examples na binigay ni Roland, na yung konsepto natin ng gender, kahit nasabihin pa natin na ang ating tinutuntun ay kasarian, meaning we want to emphasize or to focus on LGBTQ, like different expressions of gender. Makikita natin na yung basic foundational concept na kinukuha natin to understand ourselves as gendered or sexual beings, still very much rooted on the notions of masculinity or femininity. Binary pa din. Binary pa rin. So, bumaliktad lang. So, para lang tayong kumukuha ng yung kabilang dulo nung spectrum ng binary na yun, hindi ba? So, biologically female, pero ang kanyang gender comportment is masculine. So, in effect, like yung understanding natin, for instance, of being lesbian, is a female becoming more a man, di ba? So medyo So
So tumatagos pati yan sa Nakakaunt pa rin tayo. relationships, di ba? Yes, Yung heteronormative pa rin ang relationships. Pati nga yung example din na binigay ni Roland kanina, yung mga films ni Dolphy. So parang nanay at tatay. So parang makikita mo na meron sigurong entertainment on the concept of ambiguity or gender ambiguity or even androgyny. But still, the concept is, like, kailangan mo ng isang nanay at isang tatay sa isang pamilya, di ba? Meaning, kailangan mo ng isang babae at isang lalaki. So kahit na dalawang bakla kunyari ang may relasyon, ng isa tatayong nanay o babae, no? So meron pa yun, bumabalik pa rin doon. Ito pa rin talaga yung mga napaperpetuate na ideas about gender sa media. Na I think we need to, like intervene and try our best to, like explore ano ba yung iba't ibang klaseng pananaw. Kasi sa totoong buhay, makikita natin na hindi naman siguro ganun ang ating pag, like intindi sa sarili natin at even pag-asta. Pero teka muna, nabother ako sa sinabi ni Roland kanina na parang walang ganitong tradisyon sa feminist film. Na sabi ko, ganun ba? So, para mas abante pa ba ang LGBT films kaysa feminist films? Ibig sabihin lang naman noon ay wala tayong kasaysayan na pinaguhugutan na malalim na kung saan ay nakapag-develop primarily through popular films ng isang tradisyon na progresibo tungkol sa isaping pangkababaihan. Okay. Moral lang ang comes to mind at kailan ba lumabas ang moral? Mga 70s, 80s lang ito. Pagtapos pati na nga more recent times lang sa indie filmmaking lang talaga nagkakaroon ng bagong configuration ng kababaihan, femininity, at progressive views tungkol dito. At ganoon din sa LGBTQ. Hindi naman 70s lang din yung tatay ko nanay. Pagkatapos ay lumabas dito ay mga kahalintulad pa rin nung peg na comic figures ito mga kung sa T-Bird ako at ako na film halimbawa ay na-reform yung T-Bird. At bumalik sa pagiging straight woman. Yung kanilang practice. Makikita natin na bata-bata pa talaga yung diskurso ng gender, ng kasarian sa media. Kaya wala pa tayong matrace na ganong kahaba na tradisyon ng filmmaking. Kung bata pa, paano natin iaabante kaya? Bilang mga guro, mga guro, at saka miyembro rin ng audience, paano natin tutulungan kaya yung media na mag-mature yung diskurso tungkol sa gender? Ang history kasi, bakit masyado nating privilege yung the ideal monogamous family, yung mga ganun. Yung nuclear family. The narrative says it's associated with the rise of colonialism, imperialism, and the privileging of the monogamous mother, father as the breadwinner, mother as the caregiver. Siguro yung pagpapatuloy ng kasaysayan ng Pilipinas, magbigay tayo ng maraming alternatives. Sa social media, nakakakita rin na kung okay lang mabuhay mag-isa. Merong kaligayahan kahit mag-isa ka. Meron ng mga spaces, platforms na ganyan. Tapos meron ding mga platforms ngayon na talagang bubuwagin mo na si nanay, tatay role. Pareho kayong natay. Hindi ba may word ngayon na natay, taynay. So, siguro yun ang tulungan natin na buwagin na. Maraming kaayusan sa ating lipunan, uri ng pamumuhay, na hindi na nakapeg sa gender role stereotyping. Na ikaw ang maglalaba, ikaw ang maghahanap buhay. Kasi sa katotohanan, hindi na nangyayari, di ba? Ang mga babae na ngayon nang nasa abroad, naghahanap buhay, si tatay na naglalaba, ganyan. Pero kinahihiya natin sila, hindi ginagawang modelo. In fact, binabanatan sila sa probinsya. Pag nagpapavideo si tatay na naglalaba sa dalampasigan, merong term paper ang istong estudyante ko na sinundan niya si tatay na naglalaba. Pero syempre ethics hindi namin pwedeng ilabas kasi ayaw din niya. Siguro ganito yung pagbabago na maaari nating itulong sa ating lipunan. Sa literature, at paano gagawin natin? Ibabalin ko yan kay Roland kasi si Roland ang manunulat. Ako
I'm Critic, basically a ah. critic. You know, like we read literature. Sila ang sumusulat ng literature. Yung canon of Philippine literature, yung inakalang dakilang mga akda, katawan ng mga body of works ng or writers, no? Dalawa yung characteristics niya sa pag-aaral naman ng isang scholar, si Sagani Cruz. Una, sinasabi niya ito'y kolonyal. Ibig sabihin ay mas marami ang English writers or na klase kesa sa mga Filipino writers na or writers in the regions. No? At pangalawa, ito ay sexist. Dahil yung canon ay karamihan, yung nananalo sa mga awards or yung pinag-aaralan, ay karaniwan ay mga kalalakihan pa rin na manunulat ang pinag-aaralan. Pero, gayon pa man, marami pa rin babae ang nagtangka kahit na nung American colonial period. At may proto-feminist ideas na rin sa ilang writings na natutuklasan yung epistolary writing sa limbawa, mga sulat at mga recipes ay tinutuklas bilang manifestations of growing women's consciousness na hanggang sa kasalukuyan ay napagyaman pa nung body of literature na na-produce na protest literature ng kababaihan primarily sa Marcos dictatorship period, no? At hanggang ngayon, marami pa rin na nagsusulat at mas na-empower na yung maraming kababaihan din na maglabas na rin ng sarili nilang mga libro. Bagamat kapag binilang na naman natin ay mas marami pa rin talagang mga male writers or even het writers kapag kesa sa LGBTQ writers sa Philippine literature. Sa tingin ko, ang isa pa natin pwedeng gawin is i-encourage lang natin yung pagsusulat sa filmmaking, i-encourage yung pag-direct at pag-produce o pag-sulat ng mga screenplay na nag-i-intervene, na nag-represent ng bagong idea. Kasi nakadikit dito, you know, like I think related, no, in film and in literature, yung effect ng literary narrative at ng filmic narrative is also a way of conditioning the people, the viewers, about what to think and how to think about, you know, like gender. Kasi meron akong napanood na film nung araw. Actually, Filipino to, India yata yung Rome and Juliet, no? So it's actually it explores lesbian sexuality. Ang interesting dito, nung na-discover nung boyfriend nung babae na nagkaroon siya ng relasyon sa isang babae. At basically she's coming out, you know, like as a lesbian. You know, like so dun sa film, yung sa filmic narrative na yan, habang pinapanood mo yan, ikaw na audience. Ako naramdaman ko to as an audience So meron ka ng anticipation. Ano na ang susunod na nangyari? Kasi nagkakaroon ng confrontation di ba? So nahuli sila, caught in the act. Of course, we're not condoning that. Masama naman yan. Infidelity, whether with men and men or women and women. You know, it's like cheating pa rin. It's cheating. But nonetheless, you know, like ito kasi yung mga conditioning yung tinatawag natin na cultural scripts. Right. Parang nasa isip na rin natin kung ano ba susunod. In other words, alam natin kung ano ang ina-expect ng society. So doon sa confrontation nila, nung kino-confront ng lalaki yung babae, nung nahuli niya na, you know, like may kasamang babae. As an audience, I was expecting na sasampalin na niya to. O kaya bubugbugin na niya, hindi ba? Pero syempre, nagtaas ang boses niya, sumigaw siya, na-frustrate siya. Pagkatapos makikita mo na parang yung mismong film, parang meron siyang message na pinara niya. Like in a stop, no? Wala namang moral lesson, pero makikita mo na merong restraint doon sa magiging behavior ng lalaki. So, yun na nga, ang cultural script natin, ang ine-expect natin, magsasampalan na. Sasampalin niya, bubugbugin niya, o kung ano man. Pero hindi niya ginawa. So, nabawasan yung physical violence on that kind of violation. May violation yun sa trust sa kanya, hindi ba? Pero nawala yun So, makikita natin, pwedeng ganung intervention. Kasi as a viewer, napansin ko, parang ine-expect mo na, I was readying myself for that, you know, like impending violence. Pero nawala. But that actually brings pause to the audience, and you realize, una-una, pwede ka mang magalit ng walang violence. You know, physical violence. Pangalawa,
Actually, pwede mo nga yata itong pag-isipan ng ibang pararaan. No? Merong other way of dealing with this. So I think that's an interesting message. I noticed that kind of, like filmic intervention, if you will, in many other American films. Okay. Like na medyo pagka bring up na nga yung concept ng, like ng infidelity o dong lalabas na, like ng sexuality, na lesbian pala o gay. Parang alam mo talaga eh. Kasi pag nagbabasa tayo ng literature, ganun din sa film, naka-establish na talaga yung codes eh. Di ba? Alam na natin yun, what will come next. So I think ang magandang, and in a way also creative way of intervening, is to even, like put a pause to that, question that, no? So yung mga tao ready na sila na accept. Meaning, meron tayong assumption na, ginawa mo yan di natural, na what do you expect, bubugbugin ka talaga. So, in other words, may konting shift sa narrative. Merong konting shift. It's subtle, but I think it can be a powerful intervention. So, film yun eh. Magwo-work ba yun? Do you think? Nagwo-work naman siya, no? Okay. Pero kailangan natin na mas marami pang ganong pelikula Yes, para naturalize din in the way na yung patriarchal ideology ay na-naturalize sa mahabang kasaysayan ng pelikula. So, Kasi nga ang na-naturalize yung pagbugbog eh. Di ba yung ganun kaagad? So, kailangan talaga mas may self-awareness sa mga pelikula na sa klase ng potency or effectivity niya para makapagpabago ng kamalayan at therefore ng pagkilos ng mga tao. Si Carol may sasabihin. Ang isa pang platform na nakikita kong napakagandang oportunidad para baguhin lahat ito at buwagin ng mga stereotypes, nakikita ko sa mainstream media ngayon, may mga documentary sila. At saka mga cultural, doon ako nai-interview minsan binabalikan ng kultura, tapos merong pagnanais ngayon ng mainstream media na rin na ibalik yung mga tradisyon. Baka doon din tayo pwedeng kumilos. Kasi mga alternative narratives and alternative cultural scripts can be presented there. Yeah. Ako naman ang magpa-plug, no? Kasi involved ako sa isang research ngayon. At ang isa talaga sa nakita naming paraan, at least yung i-advocate namin, this is a UNESCO project through the PSSC, no? Yes. Ay yung pasukin natin yung mga curriculum ng mga communication media schools, no? Napansin namin ayon sa aming pagsasaliksik, halos walang nagtuturo tungkol sa gender, no? At kesa GE, kesa sa and media core courses, halos wala. So ang isa sa ginawa namin is gumawa kami ng mga course packs. At ito yung ire-recommenda namin. Kasi dapat doon pa lang, ito na yung mga future media workers media professionals. Baka sakaling kung magkaroon tayo ng intervention at that level, at maiba natin yung mga narratives na tumatakbo sa mga isip nila, magbago rin in the future. Although it's an uphill climb. Kasi ang isa rin naming napansin ayon sa aming saliksik ay kulang pa ng self-confidence yung mga guro na ituro ito. So dito siguro dapat tayong umasiste, no? Tumulong. Saka maganda rin siguro sa basic education curriculum ay ma-introduce na ito. Naalala ko nung reading and phonics nung bata pa ako, nag-aaral, ay may gender roles talaga namamalengke, nagluluto, hanggang ngayon, ganyan pa din. Tatay ang nagmamaneho ng kotse, at ganun ba? So, dun pa lang, maganda na rin na mabago rin yung kalakaran ng pagkatuto natin sa mga kaalaman na medyo sensitibo sa usaping gender and sexuality. Palagay ko malaking trabaho yan. Bumalik lang tayo ulit sa higher education. I mean, I agree with Roland's suggestion. Pero sa punto lang ng higher education, and since you suggested that there is the curriculum development, like a process going on in the media courses, siguro yung magandang i-blend doon sa pag-develop ng curriculum, i-blend talaga and I will plug my own discipline na yung literature and yung media, kasi ang importante rin na
i-encourage natin sa ating mga media students is to read more of literature. Okay. Including the canonical works. Okay. Kasi marami naman Para doon maikumpara. talagang mga ideas. Tsaka yung practice. Oo. I mean, yung exploration lang ng mga ideas. Some of these ideas that we are grappling with had been thought about, you know, like some time ago. Okay. So it's good lang to just have that, you know, like historical perspective. Right. Hindi yata mauubos Oo tong nga eh. usapan nito. Kaya lang sabi ni Direk, dapat na tayong magpaalam. Kaya siguro dapat talaga ituloy natin uli itong diskusyon na to kasi o itong talakayan na to kasi hindi to mauubos, no. Laging may issue tungkol sa gender and media. Yan po ang ating naging episode ngayon. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa amin at hanggang sa susunod na episode ng Gender Talks.